Patuloy tayo habang ipinapakita ni Howard na nalaman niya kung paano ang mga banditong umatake sa mga naglalakbay na dumaan sa Dull Air Range. Ngunit, hindi niya inaasahan na kanilang nakuha ang kontrol sa bayan at ginagamit ito bilang kanilang pook ng krimen. Ibinubunyag ng mga kriminal na sa ganitong paraan, maaari nilang kunin ang mga sandata mula sa mga banal na kabalyero bago ang kanilang pagsalakay sa kanilang pook. Halimbawa, kinuha na nila ang mga sandata at kabayo ni Hauser. Sa pananaw ng dakilang banal na kabalyero, ang mga kriminal ay isang grupo ng mangmang sa pag-aakala na hindi sila matatalo ng walang kanilang mga sandata. Ang kanyang pahayag ay nagpapaulan ng takot sa ilang mga bandito. Namumuhi si sa kumpiyansa ni Hauser kahit na may number ikong kakulangan. Hindi na apektuhan si Edlan sa lakas ng kanyang dating Panginoon dahil na-neutralize na nila ito ng masayang likido. Ang epekto ay nagiging halata nang siya'y mag-collapse at magsimulang humili. Siya ang tanging gising, kaya't nais niyang malaman kung ano ang intensyon ng mga kriminal sa kanila. Tinatawag siyang bobo dahil hindi raw niya nauunawaan na ibebenta sila bilang mga aliping kontratado. Inilabas ni Nance ang isang nakamamatay na usok na nagpapatulog sa lahat ng mga bandito sa silid maliban sa kanilang pinuno. Sinabi ng herbalista kay Edlan na aalis siya kasama ang kanyang mga kaibigan, ngunit habang umaalis, kinakalabit siya ng bandit na nagtatago kay Perel ito ay naguguluhan si Nance dahil ang binata ay nakahiga sa sahig malapit sa kanya. Ginamit ni Edlan ang pagkakataon na ito upang lumapit at binagsakan ng suntok ang herbalista. Habang lahat ng ito'y nangyayari, si Donnie ay nadidismaya sa kanyang sarili sa pagtakbo mula kay Howard. Binabalikan niya ang masasakit na salita ng kanyang tiyuhin habang hawak ang kanyang ulo sa frustrasyon. Pakikialam ni Edlen habang bumabati sa kanyang junior. Si Donnie ay nagulat sa kanyang pagdating at nagtatanong kung siya ay kasama ng kanyang tiyuhin sa isang paglalakbay na pagsasanay. Sa maayos na paraan, ipinaalam sa kanya ni Edlen na inihiwalay na niya ang kanyang sarili kay Howard at iniwan ang pangarap na maging banal na kabalyero. Ito ay isang gulat para kay Donnie dahil naaalala niya ang determinasyon ng kanyang senior na makamit ang pangarap na iyon. Dumarating sa kanyang layunin, iniimbita ni Edlen si Donnie na magsanib puwersa sa kanya. Sinusubukan niyang pangakit sa kanya at sinasabi na mayroon siyang isang madali at mataas na bayad na trabaho. Ang pakikinig sa kanyang senior na nagsasalita tungkol sa pera ay nagpapakaba sa kanya dahil hindi niya alam na ito'y isang tao na nagiging masugid sa salapi. Iginiit ni Edlen na hindi na niya iniinda ang etikal na code ng banal na kabalyero. Ipinakikita niya ang kanyang operasyong kriminal sa bayan kay Donnie. Ang lalaki ay iniisip na nagbibiro ang kanyang senior, ngunit napagtanto niya na seryoso si Edlen nang tingnan ito sa mata habang iniuukit ang kwento tungkol sa malakas na kakampi na nasa kanyang panig. Maingat siyang iniiwasan ang sarili mula sa pinuno ng bandit sa pamamagitan ng pagsabi na pupunta siya upang hanapin ang kanyang mga kaibigan. Sinasabi ni Edlen kay Donnie na nahuli na niya ang lahat ng kanyang mga kasama at sinusubukan niyang kumbinsihin ang kanyang junior na siya lang ang nakakakaintindi sa kanya. Kinakapitan ni Danny ng mahigpit ang kamay ni Edland at binabalaan ito na sisihan niya ito kung may nagawa itong masama sa kanyang mga kaibigan. Ibinubuntong hayag ng binata sa kung gaano karaming pagbabago ang nangyari sa kanyang senior habang iniwan ang lugar ng may pagkadismaya. Bam hininga si Edlend, na nakamakaway, na nagtatawag ng isang sinaunang dragon. Sa panahong iyon, lahat ay ibinubugaw sa bilangguan. Binubwisit sila ng kriminal gamit ang mga ninakaw na gamit ngunit ibinabalik ang coffin of eternal darkness dahil hindi nila nakikita ang halaga nito. Umaasa ang bansa na si Donnie at Sin ay magkaroon ng kamalayan na may mali. Hindi naniniwala si Howard na tutulong si Donnie dahil tinatawag niya ang kanyang pamangkin na isang duwag. Idinadagdag niya na ang taong iyon ay nagmamalasakit lamang sa kanyang sarili. Pumasok si Tezo, ang may-ari ng tindahan, pagkatapos umalis ang mga gwardya binabara niya ang kanilang usapan para palayain sila mula sa kanilang selda. Iniulat kay Nance niya ang kanyang kakayahan na puksain ang anumang lason sa kanyang katawan. Nang magkumento ang tagapagtaguyod ng inuman sa kanyang kakayahan sa pagtitiis ng alak, dali-daling nagmadali si Tezo kay Howard upang subukan siyang gisingin mula sa kanyang nakakapanglupaypay na kalagayan. Sa simula, hindi siya agad nakikilala ng dakilang banal na kabalyero hanggang sa ipaalam ng tagapagtaguyod ng tindahan na natalo siya ni Howard noong pista sa pakikibaka noong nakaraan. Ito ay nagudyok sa kanya na maalala habang sinisimulan na niyang asarin ang lalaki dahil sa pagtanda. Wala nang oras si Tezo para maglokohan habang sinusubukan niyang balaan siya na ang buong bayan ay magigiba. Iniulat ng matandang lalaki na nasa labas si Edlen na nakapagpapakita ng kanyang kontrol sa isang sinaunang dragon natakot si Donnie sa nilalang. Pinatitiyak siya ni Edlan na sila'y hindi matitinag na may dragon sa kanilang tabi. Binubusisi siya ng nilalang, ngunit inilagay niya ito sa lugar nito nang ipakita niya ang isang supot sa harap nito. Ayaw ni Donnie ng gulo, kaya tumakbo siya palayo mula sa pinuno ng mga bandito. Sa ibang lugar, nakabawi na sa kamalayan si Peral at Angle nang tanggalin ni Nons ang mga lason mula sa kanilang katawan. Ini-update sila ng herbalista sa kasalukuyang sitwasyon. Sinusubukang ako sa ni Angle Head si Howard na nagtatangkang ibenta siya, ngunit ipinaalam sa kanya nito na wala siyang interes sa kanya. Hinaharap ni Peril si Howard dahil sa pag-atake kay Donnie at pagpapaiyak kay Anglehead. Head. Pangako ng binata na ipapabayad niya ito. Binabaliwala ng dakilang banal na kabalyero ang kanyang banta na nagtatawanan, kaya't si Peril ay bumunot ng kanyang ulo patungo sa tiyan nito. Hininto ni Nun si Peril mula sa pagsalakay pa ng mas marami habang ipinapakita niya na si Howard ay isang dakilang banal na kabalyero ng Leones at tiyuhin ni Danny. Ang epekto ng atake ni Perel ay nagdulot ng pagduduwal at paglabas ng alak mula sa katawan ni Howard. Ipinapag-utos ni Edlen sa sinaunang dragon na bumalik sa kanyang pugad. Ipinakita na niyang may hawak siya sa itlog ng dragon at ginagamit ito upang kontrolin ang nilalang. Agad sumunod ang kanyang mga alipors upang iulat na hindi nila nakita ang isang lalaki na may buhok na kulay pula sa kanilang daan patungo sa itaas. Sinabi niya sa kanila na sila'y mag-check muli. Si Donnie ay nakabitin mula sa ilalim ng tulay, nakikinig sa kanilang usapan. Mas interesado ang mga kriminal sa pakikipag-ugnayan sa kanilang mga kamakailang bihag, ngunit binalaan sila ni Edlen na huwag sakta ng kanilang mga bilanggo. Umalis silang nababagot at nagdesisyon na gawing sarili ang kanilang aksyon. Habang isa sa kanila ay kumukuha ng bato, sa selda, ipinaliwanag ni Teizo kung paano siya nagkros ng landas kay Eden mga isang taon na ang nakakaraan ng pumasok ito sa tindahan na para nawawala sa kanyang direksyon sa buhay. Ito ay nakuha ang atensyon ng matanda, kaya't sinubukan niyang kausapin ito, ngunit tinanggihan siya ni Elden. Nang maglaon, bumalik siya kasama ang isang grupo ng mga bandito, na humihingi ng inumin para sa kanilang lahat. Sinubukan niyang magkaroon ng maliit na usapan sa kanyang mga bagong customer at natuklasan na si Evelyn ay nakawala ng itlog ng isang sinaunang dragon para gamitin sa kanyang mga plano. Nagtatapos ang flashback na si Tezo ay nananawagan sa grupo na tulungan silang malutas ang problemang ito. Hindi makapaniwala si Anglehead na isang itlog lang ang kailangan para pahinugin ang isang dragon. Inirereklamo ng CEO ng tindahan na walang leeg na malalakas na tindig na ang dragon ay matanda na, kaya't malamang na ito'y ang huling itlog nito. Natutuklas ni Nance na si Howard ay dumating sa bayan pagkatapos marinig ang mga chismis tungkol sa kanyang alagad. Sinusubukang iwasan ng banal na kabalyero ang tanong sa kanyang pagod na kalagayan. Hindi makapaniwala si Anglehead na siya ay isang respetadong tao sa Leones. Ang tanging bahagi na nauunawaan niya ay ang katotohanan na siya ay tiyuhin ni Danny. Sinabi ni Perel kung gaano kahusay ang kanyang lolo kumpara sa tinaguriang dakilang banal na kabalyero. Dahil ito'y isang itlog na darating ng panahon na lalabas, hindi naniniwala ang herbalista na magagamit ni Elden ito ng magpakailanman para bantaan ang dragon. Sumang-ayon si Teizo at ibinunyag na ang itlog na iniuwi ng lider ng mga bandito ay peking-peking. Nakikisali si Howard sa usapan, ibinubunyag na ito ay mahika ni Eden. Ang lalaki ay kayang gumawa ng perpektong peking kahit anong bagay kahit na ito'y isang ilusyon lamang. Nuns na at nagtapos na ang tao na kanyang nakita na kinukulong ay maaaring isang miran. Iniisip ni Peril na baka kinain ni Edlen ang tunay na itlog ng dragon, ngunit itinatanggi ito ni Tezu. Gayunpaman, ipinapakita niya na ang dragon ay nagsisimulang malaman na may mali sa itlog na hawak niya. Nanunumpa siya kay Howard na tulungan bago pa huli, ngunit hindi interesado ang dakilang kabalyero. Inilalantad ng tagapagtaguyod na ang mga bandito ay nakakaramdam din ng pagkasawa sa kanilang batang pinuno. Simula nang ito'y maghari, hindi niya sila pinapayagan na saktan ang mga kababaihan at mga bata. Hindi rin sila umaatras sa pagalima na sa mga banal na kabalyero na kanilang tinalo. Sa huli, pinalalaya ng leader ang mga taong kanilang hinuli, at mula sa pagkilos na ito, nakikita ni Tezu na si Edlen ay magandang bata pa rin sa loob. Sa panahong iyon, binundol siya ng kanyang mga kasama gamit ang bato. Pagmulat niya, nakita niyang nagdiriwang sila dahil sa kanilang kakayahan na kontrolin ng dragon ngayong nasa kanilang kapangyarihan na ang itlog. Ipinapaubaya ng lalaki na ibalik ang itlog dahil alam niya ang tunay na kalagayan ng sitwasyon. Nakakita ang nilalang ng kaguluhan at bumabalibag na nagdudulot ng takot sa trio. Binitiwan nila ang itlog na nagdulot ng pagbagsak nito sa lupa na nagpapakita na ito ay isang miran. Galit na galit ang dragon habang sinisira ang pangunahing tore ng bayan. Si danny ay nangangahulugang maipit para sa kanyang buhay. Sinusubukan ng lahat na lumikas sa lugar at sinusundan ng dragon si Edlen na naglalabas ng fireball sa kanya. Agad na pumunta sa ilalim ng lupa si Nasin at Sven dahil nararamdaman ng unggoy ang enerhiya ni Peril. Habang pinapanood ang galit ng dragon, iniisip niya kung bakit patuloy na nagkakaroon ng gulo ang mga tao. Ang kaguluhan ay naririnig mula sa mga dungga at nararamdaman ni Peril na galit ang nilalang. Sinusubukan ni Tezo na muling makiusap kay Howard na iligtas sila kung hindi silang lahat ay itakda ng mamatay. Isang biglang kakaibang sigaw ang nagpapansin sa lahat na nagtutulak kay Tezo na ibunyag ang baby dragon na nasa isang sikretong silid. Pinapuna niya kung paano hindi nangangahulugang maganda ang kalagayan ng baby dragon sa ilalim ng kanilang pangangalaga, ngunit ayo ibalik ni Edla nito sa kanyang ina sa ganitong kalagayan. Labis na nalilito si Anglehead kung ang senior apprentice ay mabuting tao o masama. Ini-examina ni Nance ang nilalang at nagbigay ng komento tungkol sa kahinaan nito at sa hirap sa paghinga. Batay dito, hindi niya inaasahang mabubuhay ito ng tatlong araw. Sinusubukan niyang tulungan ang sitwasyon sa pamamagitan ng pagsusuri ng ilang gamot. Sa ngayon, dumating sa selda sina Sylvin at Sin. Ini-inform sila ng unggoy na wala pa siyang nakikitang Dani sa gitna ng kaguluhan na ito. Ang kanyang tiyuhin ay hindi nagugulat at nagtatapos na iniwan na sila ni Donnie. Inihamon ni Peril ang negatibong tingin na ito kay Dani dahil alam niyang hindi ito duwag. Tiyak ang taong may berding buhok na babalik ang kanyang kaibigan kahit tumakas siya. Binato niya ang piraso ng Coffin of Eternal Darkness kay Howard at ininform ito na ibalik kay Donnie kapag sila'y magtagpo ulit tumakbo si Peril upang harapin ang problema sa dragon sa ibabaw. Sumakay si Anglehead Head kay Sylvan at mabilis na sumunod sa kanya habang tinitingnan ang tatak. Nalaala ni Howard ang araw na nagquit si Donnie bilang banal na kabalyero dahil wala siyang sapat na antas ng lakas ng mahika na kinakailangan. Sinubukan ni Howard na ipaalam sa kanya na ang pagsasanay at paggamit ng kanilang mahika ang nagpapamahagi sa kanila bilang isang dakilang banal na kabalyero, ngunit sinagot siya ni Donnie na ayaw niyang mamatay samantalang ang dragon ay halos nang masirang tuluyan ng tuktok ng tore. Si Eden somehow ay nakaligtas sa pagsabog, ngunit siya'y inihagis mula sa tore at tinanggap ang kanyang kapalaran habang bumabagsak. Gumamit si Donnie ng kanyang kapangyarihan upang hindi ito maging sining sa sahig sa pamamagitan ng pagsuspinde sa kanya at inuutusan na humawak ng anuman dahil hindi niya kayang panatilihin ang kanyang sumpa na aktibo ng matagal. Habang kinakapit nila ang kanilang mga buhay, ipinaalam ni Danny kay Edlen ang kanyang intensyon na muling magpatuloy sa kanyang pagsasanay bilang banal na kabalyero. Ito'y nagulat sa kanyang senior dahil natatakot si Danny na mawalan ng buhay. Itinuturo ng lalaki na may mga pagbabago sa kanyang buhay simula nang makilala niya ang ilang mga kaibigan na handa niyang isugal ang kanyang buhay para sa kanila. Pumapasok si Perel, nagtatanong kay Danny na magtalon. Hindi nagatubiling bit iwan ito habang iniuutos din kay Edland na gawin ang pareho. Sa kanilang pagbagsak, lumitaw ang dragon at nagbuga ng malakas na atake ng apoy sa kanila. Inaabsorb ito ni Peril at ibinalik sa sentro na may parehong lakas. May standoff siya sa hindi nasaktang dragon habang sila'y naghahanda para sa kanilang susunod na laban na nagtatapos sa kabanata.